Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 9:06. This time check is brought to you by HCS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras, ginadulong sa inyo sang Biojasic. Ang galing ng alagang Biojasic. Standby sa Action Night Patrol, magkasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ang disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Mga gabi sa liwat, kamusta naman mga palaga na bantag palamati region-wide, mga palaga kita sa labinin isa ka oras, 21 minutos, karon nga adlaw, Webes, Thursday night, petsa 23. Sa gihapon, nagapabilin kita sa bulan sa Abril sa tuig 2020. Webes naman edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa aton sining nga news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga padulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sining kapolisan Central, Southern kag Northern Negros.
course, ang aton sa Liga Patrol 3 Navarra Patrol kay ina pa nagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod aton naman liwat bantayan aton naman liwat nga himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa nanuman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mga responder back to back sa ato nga piloto Action Nani Kirao. Aton mga pagbantay sa mga ulihing update balita sa national, international, angot gihapon sa COVID-19. Ginatutukan nina ang news center ni Action Dale Salazar. Opda magkita sa katon sa nga mga technical partner diri sa Studio A Master Control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri kay IT Expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa Control Tower Barangay Talog, Ciudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas ang Batang Suay. Sa kinandan ang inyo sininagad ang Corman Action Night Patrol Program Lunes tub-tub Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ko sa labidin isa ka oras 19 minutos nga pagpangalagad inyo pala tuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Radio! Action Night Patrol! Ang unang kabayan sa ato sa nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalo kamo ang mangosteen puno ini sang nutrients, vitamins kag minerals. Samtang ang santo nagapabako naman sa aton sini nga immune system. Gani hindi pagkalimtan adlaw-adlaw. Inom kita Dr. Alfred's Mangosteen Tea. That's why sa inyo sini nga pagpamalaklon ayaw gid magkalipat ha. Lista ha para hindi ka malipat. Tandaan ang ngalan Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol! Action Radio Philippine Standard Time alas 9:13 na kita. Dugay-dugay check natin ang report ni Action John Diaz Observation Report sa palibot-libot sa Dakpanwa sa Bacolod. Liwat naman naton nga imulsuhan kag liwat naman naton nga obserbaran ang Webes naton sa nga pagpagalagad. By the way, ang chamber padayon nga nagahimo sang ginatawag nga disinfection sa pila diri ka mga mayor nga dala noon sa syudad sang Bacolod. Ari sa linya naton si Governor Bong Lacson, ang aton sini mapisan nga gobernador sa probinsya. Kaya nakabaton kita report pinakauli nga may duhang additional nga kaso sang COVID-19 victim diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ipa-confirm tani kay Honorable Governor Bong Lacson sa linya naton. Gob, mayong gabi si Action Eric Magbanwa, mo sining alagad, Gob. Mayong gabi Action Eric sa mga nagapamati. Yes. Mayong gabi din yung tanan. Yes, Gob. Gob, may information kami na bato. Dino ko na bato muning report nga may duha kita additional cases ang COVID-19 na victim, Gob. Yes, I will confirm that. No, we have two new positive cases. We have patient number 3
38 years old male from Silay City. And we have patient number 4, 50-year-old male from Kanduni. Okay. Amo na sila mga OFWs naton na we welcome back from Cebu. The patient number 3 nagbiyahe siya sa Netherlands. The patient number 4 naman nagbiyahe siya sa Finland. Okay. So both of them are there sa healing center natin sa ED Magalona on strict isolation, but both of them are also asymptomatic, meaning to say wala sila may ginapakita na hilanat or ubo, no? So that is why will really stick to the requirement that all OFWs should have a PCR COVID test before they can ever come back here in Negros Occidental. Okay. You know, sa tuod lang, we were afraid that this might happen because it already happened in Iloilo City. But because also, you know, of the request of our OFWs, and in fact, some already maligned us in social media. But then, okay, we gave in. But I said also before that if we will even have one COVID-19 positive amongst them, then we will really have to close our doors on them if they don't have a PCR COVID test before they enter Negros Occidental. Okay. So, bot siningon gob nga mangin eksido pagid kita sa pagmonitor, especialmente sa aton nga mga OFW nga nagalabot sa aton nga probinsya. Yes, we will not welcome them without a PCR test declaring them COVID-free. Okay. So, ini palibag og gob naton nga biktima, ano may mga contact tracing na kita nga nahimo sini sa mga families nila, gob? Well, actually, when they arrived in Negros, sa April 14, diretso sa ED Magalona. Okay. Healing Center. So, wala ni sila ka contact sa ilang mga pamilya. Okay. Aral lang sila sa Healing Center here in ED Magalona. We don't know kung sino tong ilan na alubilo dito sa Cebu. Okay. But as far as Negros Occidental, ang nagtubang ng ni sila isang grupo na nagsugat sila sa port sa Escalante. And of course, ang mga tao dira sa quarantine center naton. So that is the latest news. A very unfortunate news. I'm just hoping that these two will recover and soon enough they can be declared COVID-free, no? The good news is that they're asymptomatic, although they're now being isolated. With this additional 2 cases ang victims ng COVID-19, Gob, can we say may dapat kabalakan ang atong probinsya sa Negros Occidental with this report? I hope what I'm about to say, no, I hope I will not jinx it, no? But if you notice, ang ato mga cases were not local transmission. The first one was from her trip in Manila or sa Davao. Ang second one was also
from the most likely from his bosses sa Iloilo. Okay. And, well, this third and fourth, ni sila, mga OFWs from Netherlands and Finland, no? Mhm. So, I hope we can keep it that way, meaning to say na wala local transmission wala sa aton lugar. Okay. Aha. So, Gob, makasiling kita nga ining additional naman again sa atong probinsya. Makasiling kita nga dako kita posibilidad nga ma-extend ang aton nga enhanced quarantine diri sa probinsya. Actually, the enhanced quarantine will remain. No, it is really the best weapon against the contagion. No, diri sa Negros Occidental. It's very important because ini mga OFWs, why natong gipa-home quarantine, gan nag-insist kita nga sa quarantine area, so at least medyo makontrol naton. Yes. And ECQ is really, especially for mga vulnerable sector naton, especially mga senior citizen, ECQ will still be the best for them, no? We would like them to remain at home and that hopefully we will not have any more cases, no? So that's the latest information that I can give you. By the way, Gov, antes ko malipat, kasano nagwa ning resulta gani, Gov? Just today. Okay, bago lang gid, hindi lang adlaw. Yes, mga past 5 o'clock na this afternoon nato nabato ng official notice from DOH Iloilo. Okay. At Gob, before we went up, finally, ang imong again, panawagan sa Negrosanon sa sining panibagong kaso, Gob? Again, ang akong panawagan subong is para sa mga coastal barangay. Let us kadamo sa mga information na base magsulod sila ang atong mga negrensyos magsulod halin sa Panay or sa Cebu pagi sa mga usal sa pampot or sa mga fishing vessels. Malihog lang ko sa mga bantay dagat, no? Kung pwede alerta dira ang Philippine Coast Guard man nag-commit na mag-alert sila kay amo ni this situation na like this group came from Cebu. So I hope now we will not allow any pamboats or fishing vessels to carry passengers to our province. So pagtayon tani sila and kung pwede lang i-impound kung gini mga vessels ni, no? Kung gusto niyo magbalik na magpaybalo ka mo dira sa command center. With that note, Governor Bong Lacson, salamat sa time mo sa Action Radio. Salamat. Thank you. Okay, thank you. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Bago lagi isa ka breaking news, bago lagi na-interview natin si Governor Bong Lacson, ang atong gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, sa atong silingang mga late tuners. May duha naman ka panibago nga COVID-19 case diri sa syudad sa Bacolod. Bago lagi din ginanunsyo ni Governor Bong Lacson, una diri sa Action Radio Bacolod, sa atong silingang pagpangalagad, si patient number 3, isa ini ka 38 anyos nga lalaki, halin sa Silay, kag 50 anyos nga lalaki gikan sa Kanduni. Ara karon ang duha ka mga pasyente sa Provincial Healing Center sa Banwasang EB Magalona. Mga OFW ini nga nagalin sa Finland, no? Porga sa isa ka lugar ang isa ka biktima. Basta mga OFW ini naton, kag ini nga hapon nagwa ang resulta nga positibo sila sa COVID-19.
Ang isa lang di sa maayo nga balita kay wala ini sila sang maygin at tubang magluwas atong mga nagsugat sa ila. Amo ni gani kati sila ni Governor Bong Lacson ginaid-id lang nga tanan nga mga OFW nga nagaabot diri sa probinsya before sila magpauli sa lugar nila i-quarantine gid sila anay kag i-check gid anay ang ila sini nga ikayong lawas. Tamo ning bintahaw, why na naya nakahalubelo niyang duha, kundi sanggin test ini sila sa madiskobrehan nga positibo sa COVID-19, ti aras la subong dira sa Provincial Healing Center sa Banwasang EB, Magalona. Why mga sa mga indikasyon sa lawas nila mo nga makasuspitso ka nga may dala silang ka virus nga isang COVID-19. Why? Sipro wala nakatag isang kag hindi nanging kalpante nga atong probinsya. Tamo na gani nga nami kitang ginhibo sa atong sunod gobernador sa probinsya nga ti ang tanan nga mga OFW dapat ipedalong gid sa check-up. Sige tamo ti kung nagpabaya lang atong probinsya kaya nagpawala na sobra nila, tani nakalusot naman ng duwa, tani siguro ayawan naman kita ka-contact tracing ni sa mga nakahalubelo nila, kag nakatuban, nakastorya nila. Pero mas manami kay hindi lang nga hapon na diskubrihan nga positibo sila sa COVID-19. Kaya muna siling ni Governor Bong Lacson, ang atong nga mga senior citizens, kaya muna sila yung alamagon sang virus. So dapat siguro pahimuno na lang kita sa balay ta kung wala man sa importante nga kaladtuan, kag-emerensya. That's why nga ti ipadayon ang enhanced community quarantine di sa atong nga probinsya. Although nga ti may mga ginhatag nga modification ng probinsya naton nga daw hindi man matamaan ang atong nga makauturan to the extent nga bisan paano may ara man sila nga pulo pangabuyan adlaw-adlaw nga makasustain lang sang ila sining idakaon adlaw-adlaw. So una nabatian diri nga sa ka breaking news sa formal nga official nga pag-anunsyo ni Governor Lacson. Sa Scotland tong isa, sa Finland to, no? Nga positibo ang atong duha ka mga OFW sa COVID-19. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang atong interview sa kay Governor Bong Lacson ginadulo sa kalawang sa Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadtui, pamasyari Dala Lacson GA Estemal Building ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Nadaraman ni mismo sa Life Extension Clinic, makita ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga gadala, damo man sa balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang butika sa Bacolod, ilaban nistaran nga branch ang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka maka-text, pwede ka maka-call sa cellphone number 0920-5056-501. Basta libre ka medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa iligalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto vitamin D3, kadtui, pamasyari, Dala Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:30 na kita.
Balikan ta katon sa nga Patrol 3 Navarra Patrol, balikan ta si Action John Diaz, i-check tayo sa nga sitwasyon sa paglibot-libot niya diri sa Dakpan Wasang Bacolod. Ibaloon ta naman ang sitwasyon. Bao daw mismo si Gobernador Bong Lacson ginakulbaan, kaya rin naman dugang naman nga biktima sang COVID-19 sa probinsya naton. Sa aton nga mga listeners, liwaton ta lang kag suliton ta lang. Bago lang gid ginanonsyo ni Governor Bong Lacson diri sa aton program sa Action Radio Bacolod, Action Night Patrol, duha ka mga persona ang nangin positibo sa COVID-19 matapos nga nagwa ang resulta alas 5 inilang hapon. Ang patient number 3, isa ka lalaki, nagaedad 38 anyos. Taga dito Scotland to. No? Ang isa, ang 38 anyos na lalaki, ni taga Silaya, OFW ni. Ang isa, 50 anyos, lalaki, 50 anyos, halin sa Banwasang, or gikan sa Banwasang Kantuni. Mga OFW ni sila, ngagin, didri patrito balagin buligan sa aton nga probinsya. Si after nga na-discoveryhan ka na nanging positibo sila sa testing, naginhimo ka nagwang resulta ining hapon, tining duha karon ara sa Provincial Healing Center sa Banwasang EB Magalona. So mo na kasi sa aton nga provincial government, why naga-relax siya ang tanan nga mga means. Kita mo ginipalerto sa gobernador naton ang tanan nga mga kuan naton di mga baybayon, mga shoreline agalong probinsya sa Negros Occidental, mga banwa naton nga may mga baybayon. Amo na panawagan sa gobernador naton, amo man sa aton diri nga city government sa Bacolod, makita nga mga pumuluyo nga naga-star sa pangigaron sa aton baybayon, alerto kita. Kung may mga nagdungka dira nga mga barko, may mga nagdungka dira nga batil, may mga nagdungka dira nga pamboat, pabalugi dayon sa aton nga mga authority para ma-check ina nga mga tao sakay either pamboat sakayan, batil, kung barko da, kinanglan gid nga i-kuan gid check gid ninyo kag ipahibalo dayon sa aton nga mga authorities, no? Again, Netherlands kan Finland, atong duha ka mga pasyente, si patient number 3 kag si patient number 4, mga OFW halin sa pungsod Netherlands kag sa pungsod Finland. Mga OFW niya. Amo na panawagan sa aton nga gobernador nga dapat ang aton sini nga mga kauturan alerto gid sa mga baybayon tabaw, hindi gid mangatag sang kwan, hindi gid mangatag sang kumpiyansa kay kabudlay sang kwan sang sitwasyon. Bao maluoy kita sa aton nga mga kwan, sa aton nga mga pumuluyo di sa probinsya nga madugangan pa ang katol sang aton nga mga provincial government, kati ang tanan nga effort gina-exert gid sa aton nga provincial government. Way untat ang monitoring kag way untat ang meeting ay sang interagency task force naton on COVID diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ay kabudlay man nga sitwasyon, no? Kay man may mga tao nga kung kisa tiga pawala na brati kung magbinuligay kita hugton tang pahata way gid sa may makalusot alikiti kung isa kita man mismo way man kasunod sa mga mando nga simple lang sang aton gobyerno. Magwata sa balayta dalawang tang aton nga home quarantine pass, magwata sa balayta sok-sok tang aton nga face mask, magpamalaklon kita social distancing. Ano na mga simple nga ayo sa gobyerno pag sa to ka budlay gid pilingon tawo.
Tiyara na, dugang naman ang kaso taduha sa probinsya sa Negros Occidental. Check tayo section John Diaz, observation na report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Yari section John Diaz sa Patrol 3. John, may gabi. John, bis kami. Mayong gabi actually kag sa tutanan nga mga ka-aksyon karon ang patrol ari kitalong area sa Hernaes extension no magagitalin sa may area sa barangay Mansilingan. Gali kay Tichempong kinahanglan na wala magpauli sa iban nga mga barangay health worker magpulo pa wayway. Okay. Kay buwas actually aga pa na naman sila. Magkinuha naman sila tagsa ka mga lungga kay may schedule sila sa payout buwas actually. Okay. Bayo ang Mansilingan, buwas sa barangay Mansilingan, may pabatik ko sa inyo ang panomdom kagingyo sa inyo barangay kapitan. Amo nang una, ano na yung first day nila buwas, ne? Oo, first day nila, kay ila, dari actually 7,500 plus ka mga beneficiaries. Magluwas ang Mansilingan, ano pang schedule buwas ka barangay? Ay, totoo po, dito nila wagon, actually, ako, ito ba na i-clearance, no? Kay manager. Oo, ngita tayo nga i-clearance. Sa kay Kwan sa DSWD ta, kung pilit na malawag. Actually, ito yung mga barangay, ga-inform gid man ini. Na-inform na nila, mga beneficiary nila, actually, Okay. Oo, before ayusin mo dagko ang mga barangay, katuan na nila isa-isa beneficiary, kay kung ma-inform ka na nga time mo na nga magkatubuas. Okay. Like ang Mansilingan, bisubo ka be ongoing ang pagkadto nila sa tagsa ka mga beneficiary. Nga taga nila actually sa ginatawag bala ng form, ang form na kuno ginatawag. And then i-inform kanila nga buwas, imo na gali schedule no kay kadto ka sa barangay no or na sa payout center. Schedule mo buwas para magkuha sa 6,000 pesos inog bakal bugas kag hindi inog panahor. No? Hindi pag ipanahor ang kwarta. Hindi panahor ang kwarta, no? Kaya mga tig-abagol gida. Galing ti ato na ni garang yan tax direct. Oo. Nga bago ba wala pa gani ang ginatawag nga payout kag nakabot ang SAP ni iba usually may ara na yung actual fertilizer nga balayaran mo. Oo. Kay nakitang-kita gid na mo ni aksunani diri sa isa ka payout center sa isa ka barangay sa sulad sa Bacolod. Oo. Nga may nagaupod na yung manugsukot nung pagwaya sa payout center ya doon na lang niya ang rice mill ya sulod na sa bato. Sus, grabe ng mga tao no. Gaya rin lang at temprano po ko rin sa riga na yan. Kung wala gali sila dala sa amo ni nga batso ba kung nabi na disqualify sila for some reasons, disgrasya gali. Pero nga mga tao ba naman niya gina-take advantage gid. Wala na ito sila gina-judge pero usually ginubra sa iban, manahoro sila. Diba, iinom nila. Ano nilang pala nga doon, wala gig na sa teritoryo mismo sining programa actually kay kung si Sir Junito pa sana pambalon pa. Doon pa rin yun lang ginahintong ang gobyerno magamo sining gagwa action direct. Yan, may mga tao ko dyan, tiga bagol kabudlay spilingon. Oo, kay ihatagan ka sa ismail. Ang ambal, bakal mo bugas. Ang iba niya, pag kwarta ya, bugas yun ang sintro sa ilay ang kantuan mo. O, ganito yung inabla si Kapitan Lady Gles Gonzales Palen sa barangay Takuling. Ang bala, hindi ko rin pag-alinan na yung barangay ang interaction dyan. Although may meeting kami subong sa Interagency Task Force. Kay iban kasalawayon, hindi imbis ka magdiretso sa mga tindahan, lain niyang diretsoan nila, ya? Ay, nano. Kaya mo itong pinambalik kapitan ni kay nanalipay higit sa mga kita-aksyon nga kalabanan, la diretso sa may Libertad. Lapit ang City National High School mo, Bacolod City National High School, lapit sa Libertad. Iba niya tapos kang kwarta diretso gidyo sa Libertad kag magbakal bugas. Kay nakita namon pa uli na may mga bitbit sila yung mga sinako nga bugas, mga sako bugas. Importante so, bilabit og mga bulan, sa mga bulan. Gani. Iba niya, lain ang surbol na may isaya kag baraha among ginasurbol nila ya. Madyungan. Amo na ning panumdom na to na sa direct permigid.
hindi man aton nga malikawan, ginamiyara, ginanagaulo ang pang. Oh. Kung tibuinas ka, kaya nakamaton ka sa ismail, hindi mo pagulaton nga madimalasan ka, kag mamultahan ka na ko, kay subong adlaw na diskubrihan ko kay kinabaluan ko mismo gikan kay Police Lieutenant Junito Pastrana nga once gali aksarek madakpan ka ha? Basta Okay. madakpan ka kagin pasakaan kaso na inquest ang kaso madakpan ka sa illegal nga panahor ang multa 30,000 pesos kada ulo. Wow. Ang sa ismail mo hindi kay go sa 30,000 di mo kukaon ng 24,000 pesos mo para lang sa panahor inangan lakpan ka kay piyansa sing mo para kagwa ka sa prisuhan kundi disgrasya ka pa Sus. nanudugan ka pagay problema actually rek no Gani di man. para ito natabo kay nato sa barangay Punta Taytay mga action radyo fanatic sa barangay Punta Taytay kaway kayo dyan ngayong gabi basta hindi na kami na magpanahor ha Laban. damo to na fans club sa Punta Taytay mong may mga fans club na mga Punta Taytay fanatic sa action radyo Aba. monitor na sila grupo-grupo, pinamilya, ano. Bigado kayo lang mga comment na sila sa atin yung Facebook Live o kung na di mag-text na sila sa atin yung hotline ako sila rek. Okay. Kaya monitor mga fanatic section JM by Ken. Oh. Tama na sila, tandaan niya na tabo to kayo na at tinadakpan itong apat. Tatlo itong mga beneficiaryo kasap bala. Ang isa to sa rek 4-piece. Tinadakpan sila. Pero sa subong kapakuribong sa custodial facility mismo sa nga police station number 9. Okay. Tingagawan to kuno buwas file ang kaso kay para hindi na kagwa kagti makapiyansa gid sila sa rek. Ito rin pa undergo mo na regular filing. Yaman ka pa na pangita sa mga nagkadakpan ngayon na. Kaya kay tigil testingan gid sila mismo sa aton nga mga kapulisan. Dahil pa detreat ang bal ni Sir Pasan ati o dumaloy kasi lagi nagkaginimo na nila eh. Sir man, nga apat. Balik na so kasi na nakareceive na sa information na nasa subject. So, bin pa naman na tao sa mga barangay services to verify matukot. So, mo itong nag-feedback sa ako nga Okay, balik ka sa action dyan Diaz, kan auto Diaz nga linya. Muna ko sa ngati ang gobyerno nga hatag bulig sa tao, ang mga tao yung isang tiga bagol, pawala la pagbaton kwarta, ipanahor, iinom, isugal, action dyan? yes, actually, balikan natin si Police Lieutenant Junito Pastrana. So, mga portrait siguro, gano ka, nabito din na tumbok na hindi pag-grasp. Napas na napas. Sa ano ko na, sir, ito usually, nagapang naging man sila daya. Nagapang na sila. Pero kay hindi lang may mga kwarta, kaya ang apat na ginagampang, nagapang nila nga, nagapang na nila nagpasot sa tapo, kaya nagapang na nagagayan sa may nakatay-tay. Oo. So, yung tatlo, nagapang, nagsusulan nila sa baso. Tapos, ang balay, kung ano na panauran nila, ay sa Singapore. Okay. So, ano na, yung pinangin sa case, sir, illegal gambling? Ayun, sir, inagaw na dito po ang document, inagaw na po ang filing rate sa atas. Sir, a reminder, sir, no, sa tanan nga nakabaton dra, hindi gid mag-engage sa illegal gambling? Yun, sir, muna nag-remind sa kayo daw, if na daw, kinahinto ng planato ng gobyerno, pinapuligan na ta, so, sa wala sang pulos. So, mas mo rin resistance ang force otherwise po, dito kasi maka-epekto kayo sa record sa force. Gani. So, mas din sa gambling, although namin nga po sa force, lang sa kung itong kita na try papel access kasi mo. Hindi kasi sa kita. Ate, hindi kikigo ng ilang na baton sa piyansa. Mag-try papel na sa isa, automatic. Ang naman si Police Lieutenant Junito Pastrana, nga automatic ng 30,000 kada isa rek ang ilad nga penalty gin mismo, no? O lang piyansa na, dahil kung mapasakaan na sila, siya nagkaigo nga kaso. Karon, Te, aras lang nga tatlo, apat. apat sila, Apat sila, no? ito ka po tatay, tutanan. Ito ka pa tatay sa tanan nga apat. Huwag sila ka movie, no? After sa police mo. Why kaluwas matigan ni Bangkok kag lamisa dala sa Bangkok lang isa dala, exhibit na mo. exhibit na Para kay na siyang ebidensya.
Okay, may nadumduman ko na ba ng ligad? Ah. Nakatakop ba ng station number 9 illegal gambling? Mablang ato ba lang information na gin-feed to? Oo. Tapos pag-conduct nila, gin-operate nila to, gindala nilang mga recoveries. Oo. Nakuha to action direct ang lamisa man bala? Ang ano? Ang lamisa gindalaman bilang recovery nila action direct. Oo. Pagkaliis dalong kalamisa, mingalan ka barangay. Kaya ka barangay kali lamisa? Iya nga barangay lamisa, may gali nila ginuli, bla. Mga tunto. Problema itong barangay. Nakuha nila lamisa. So, galing ikaw. Abal kapitan to, hindi ko na baka barangay. Bali po ka mga tunto, ay gali nila ginuli. Inulam namin nila walang kisa mo mga pangampang na divisionan dahil mga lamisa nila kisa hindi kung nila lang mo kisa kayo kung mo pwede pa lang gurong matago-tago na tago-tago na gurong nila kasi may cover man na yung sa babaw Puerto, no? Sa mga sabag ng mga tao. Hindi yung braho, no? May gidyo ba nagsurrect ng mga tao no? Anyway, yung si Kapitan Bala Miares, katawag sa itong magulang. Iya barangay, may ano boss, may payout. Okay, barangay. Barangay Banago. Banago. Di gusto yung surek magatag, bala instruction, tanik tulak sa radyo. Oo, sige. Oo, tingin na tao, kasi sana yung subong. Sige. Bako kap, medyo bubudlayan, di ko mga face-to-face, subong anay, ito dumili, ko anay. Kaya part mas ng ano ko nga kung pwede lang matawag, anay kung nangalapit ako, layo ay, tawag lang. Oo, Ginatawag ako sa subong kay ko tiyo mayo man ang signal. Oo, gani. No, tiyo fully nga ma-reach na ito, nagsurrect, kaya makuha siya na ito, statement. Okay, basta may mga panugyan sa mga tao, yung boss nga makuha ba sa kayuhan? Action, Kap, action ng gabi, live kita sa Action Radio, Kap, live na lang. Kapunta si Action Eric. Sige, okay. Mabatian na sa mga Kap, buwas, kilimiyara ka dyan si mo scheduled sa barangay payout, no? May barangay payout, bukas aga. Okay. Ano ni Kap mga purok lang da Kap o anong imo lang instruction sa ila? Nakiti para hindi daro magkalaula sa area mo, kayo damo-damo ko, no? Ay, actually, purok to, kay natin, why maging matapos ang first batch ko. Oo. Ito mo na, halika na una ko puli, alin sa gising. Okay. Pero, may ato na patuloy natin pagtip na pulo ka purok na di pa maloko na sa mga purok man, nga boss agal, hindi nga tagamit. Okay. So, kaginagali ang first batch sa tapos na, second batch naman buwas. Hindi, buwas kidya, buwas. Buwas kidya. Jan? Buwas kidya, sa aga. Kap klaron talagkap ang ining buwas ni nga panagtaganay sa Banago first batch. Pulo ka purok ni Kap, pulo ka purok. Kap ang pamangkot ni Action Eric ng buwas ni Villa Kap, di ba first batch ni pulo gini ka purok? Sobra na ni Action Eric, sobra na ni pulo ka purok. Ang akong da purok kami lugan, di 5 na ka purok. Tipro buwas. Okay. Pero buwas sa Kap, mga pila na sila yan. Pila ka purok? Mga more or less, siguro mga 1,500 ana yung first batch. Kaya sa pa ni sa first batch na ako, meron ako ni. Okay, pero mga pila ka purok na Kap, ang 1.5 na? Siguro, pulo, hindi ka purok. Pulo Okay. ka purok, okay. Pulo ka purok. Pero man dato, okay ka pulo ka purok. Hindi man madala sa first batch, nagsagol na dato, ang una, nagsagol na. Okay, nag-impon. Nag-impon na. Okay, pero at least sila to yakap naging assign kaya nakagina nga magkadto sa tagsa ka mga purok para ma-inform sila, no? Nga buwas kaya makadto gid sila. Hindi, actually, ato lagi na nag-meeting ko. Okay. Instruction ko nga madala sila kalo. Okay. Madala sila bulletin. Nagpadala din sila sa tubig. Nila. Kag madala din sila sa nila nga mask. Kaya kunuhan sila mga mask, takpon din sila. Kaya ginamo na rin mo po sila. Baka nga hindi na sila magpamulam-mulam lang na isa ka di sa mga mag-inuwitay, especially ang bulletin. Oo. So, meaning... Hindi mo sila ipadala ko sila para na may kaugalingon sila yung ila. Okay, kompleto na ganito. May ballpen sila dapat dalon. Tubig. Tubig. Kalo, Face mask. protection para sa init, no? Face mask? Tama. Kap din ng venue mo yakap was possible. Pwede ito na ma-inform sila. Ano, Sandan? Di ng venue to boss Kap sa inyo nga payout center. Dahil nagpangabay ko kay Father, na-complete ko dala sa simbahan, kay kung sa simbahan na action nila, action dyan,
nga at kasama sa simbahan, katulog sila sa mga Ginoo da, pagwa nila ba, magabot sila balay, hindi sa kapanahon. Balaan ni Kap eh. Mayo idea ka no. Amari sa ang tagtaganay kapsulod sang barang asang simbahan ang pasugot si Father. Sunod simbahan ang pasugot niya si Father, kaya mismo si Father, ayaw umanga ni Father, di sa lamutang para nga kung nga no, makabalta sa aton nga mga pumuyo, na sila pagbabato sila, balik man sila sa simbahan kada Domingo para nga para pumuyo man sila nga nakita man na nila nga Ginoo arawan sa ila kaya kung sa pusugi sa eskwelahan tani nga action dyan mo daw ako gito yan ako nga sabihin kung nato sila sa simbahan santang daw lang sila pwede nga rin sila kaluhod sa pumuyo magputinsit sa mga Ginoo nga luwangan pagin sila sa nila nga social na minoritation. Oo, no? Kagi pa mo yun, nila kaping nga sa Mayo makagtong kwarta nga sa Ismail nga mabaton nila. Ako na yan, action dyan na kumigimutan para ba di sila kapanahon, di ba? Ipagkatong sila tulay para naman tayo daw. Wala, dahil kag din magkatokap, no? Ako ito mo ginagawa, sa ako niya action dyan, ang tungit niya, porque na rin ang tungit. Pero subong tani nagaganaga na kay perting pulis na ton kag kamo manday gabantay sila. At yung tipo niya, kapag baylan mo sila, sabi, kung takwa ka mo, takpan sa pulis na tunggit ka mo, kung natakpan mo sa pulis na tunggit ka mo, kung nakakwa ka sa kabuya sa sap, takpan mo kasubangi ka mo yan. O, di ba kaigo ka pa ila kwarta kap nga nabaton sinugbayad sa piyansa? Kaya mo gini action dyan nataling na bagay kung binabuligan man nilang Ginoo ang gobyerno nakabulig sila. Gani, Suggestion ko ano bala dyan kay Kapitan Miares bala dyan? Kapabatis Kapitan Miares na Kap ako suggestion ko kung may madakpan ginman Kap garagahampang bala barahad ako kung kapanahor Kap suggestion ko guro dason guro nga kwasang sang kayuhan guro nila sila papakwaong guro O kapang ang bali aksyonerek nga take on the son ko no, ini bla madakpan bla basi magdakpan sila kag nakakuha na sila nga daan tapos ang panahon sila dakpan sila so just sulak surek basi karo tanay nga sa sunod do hindi na sa pagaan kino hindi naman sa reserving guro. Yeah, mo gimana Eric nga ako nga i-recommend na kung madakpan sila nga panahon sila tugit si mo. Basta naman niya sa tao nga kakinangan siya. Tama na action na Eric yung mga mission nga malang na yata doon na sa taong nga pinanglan gid no? Kapano na lang final reminders mo sa ila boss? Jan, ang ato sa final bla reminder ni Kapitan ang social distancing importante gid. Aksyonerek? Sining ko ang social distancing gid boss. Salamat sa pag-atag niya sa team ko na makabalo sa ako tuyo tapos may tagay sa staff no? Kasi na wala sa na kuningita ni nga pagpagalita sa taksilo sa no? Kaya ako niya muli kung sa ronyo lang sa store especially sa inyong panimalay isiba sa inyong pamilya kasi din sa pagkaon lang sufficient ni sa 15 dias. Tap, ang social distancing importante man boss. Ako na aksyonerek ko na ako natawin na sign ay kung bangko ko nga sin sa bilog na sila mag-distansya sa simbahan na mo man ang isa ka tubuhan ng simbahan at tuloy lang puko. Ano oras sa sugod ni Taganay? Sila ka pangamuyo, isang tagaulat sila na. Kap, what time ka mo boss mas start man? Tagtaganay, nagkagaano oras sila possible makadto dira? 9 o'clock guro action dyan na magpisalo na kami kay ingabuton man na namon ang first batch namon nga 1,005 diba hindi namon na kami nga 1,005 kaya pagka-Biyernes niya naman kami pagka-Lunes niya naman kami diba hindi na namon matag sa forgives. Okay. Pwede mo na nga pag kami tali masubot. Okay. Kap, pila ka bilogan ninyo da Kap nga kota? Actually nga, kung niya is 4,700 4,008. Okay, 4,008 no? Actually, meron ka pa pala vote kay Kapitan? Okay naman na. Klalan nga boss ang ginhamba ni Kapitan Miares patiho na sa tanan nga kutob sa manugkuwa da. Kag nalawag naman ko kanang mga purok ang unahon da. Jan?
Okay, balik ka sa section dyan. Ang importante na nakapigangot si Kap sa mga purok president nga concern nga mauna buwas kuha sang kayuhan dyan. Yes, actually, no, to na to na linya man kay Kapitan. Pero nagpasalamat naman sa sa radyo. Gani. Actually, kay motambal nga atis na gansa sang kay gayunan bla. Oo. No nga makapalabot sa iyang nga bahay ng actually. Mansilingan, Banago, no? Ano pa buwas? Mansilingan Banago, I think mag-continue ang Mandalagan. Madaraga, makontinyo. So, mag-continue Mandalagan. Ang Banago, guro dyan, hindi na makuha sa kadlaw, no? Hindi. Kap, ang Banago, hindi ito makuha sa Kadlaw, Kap. No, 1.5 lang kitwas, Kap, no? Hello, Kap? Oo. Hello, Kap? Wait lang yung sarek lang. Anyway, nagtawag sa Kap ang gabi. Ang boss, 1.5 ni boss, Kap, no? 1.5. 1.5 to what? Okay. So, for day, apat ka batches. Apat ka gitna naman ko, no? Okay. Sige, Kap, thank you. May gabi. Salamat, Ged. May gabi asan dyan nga salamat. Sige. Sige, ba't yan si Kapitan Ricky Mijares, no? Sang Barangay Banago. Mayo na kay ti boss, ang kutob sang makuha first batch ti aga pa kamo. Gani, aga pa sila. Naingkid ako na buwas. Dala tubi, ballpen, face mask. Amo na, importante. Talo. Kalo. Talo ang saksod kay para bla sa linya. Black sila rekaw. O gani, tuwalya da, pamahid nyo. Kasi para sang panyo doon ang suralek. Mga tuwalya nyo da, sibin nyo da, dala ka mo kay kabasigarada ko. Magiribion ka mo sa tubang sa alta. Mahilibion mo sa alta. Wasertes. Kung ma-identify ni isang ginuot ang tunto, si Paon sang ginuot ang ikaw makuha ka manahor ka na gid bro, manahor ka gid ha. No. Iba na da basi bla, mana na kun manahor iba na basi isuyop bla baka sabo. Ti amo na mahit ang buwan. Amo na tang problema gid. Di ba magsulog ka simbahan, manguros ka? Oo. Ano pa manguros mo sila atong Ginoo ba pero panguros ka tunto ka nga mga kabalo ko nga magkuha mo sang 1,000 mo baka ka gid sabo. Nalim ka kung mag-load-load, sila ka mo pa nga mo yung iban, Oo. nga ang tuyo, dalain, black survey, mag-load nila, pagtalikod nilang Hindi pag luhod nila bla ni sila tayong katindog ni gusto niya na ara gusto nga luhod kay ikaw butig basta sila atong Ginoo nga ikaw yung butigon ka gid luhod ka da ha. Pagaling mo kwartay bakal mo sabon ni panahor mo inom mo. Hindi ta kapatindog basta nga hindi ka magpati sa imo nga kuan nga gipromisa. Pag mo na actually ka dito sa katindog, kaya mabasa, Diyos ko, maluway ka. Man. Hindi na mo dan subong balak naman sang Banago problema na ni Kapitan ni Maris ang drugs mo. Gani, may mga idea ni Kap, no? So, sa simbahan niya, O ballpen simbahan gina napilian ni Kap no? Oo, Davao na lugar. Ang bako may gym doon sila simbahan. Kilala mo maka na dumduman ni Kap niya para mabunbuy na mga sala sa mga tao na tunto pero sa mayo. Alam lang naman, balga ko pagpuli mo. Oo. Mayo tayo may alik ka sa simbahan. Hindi ka na magpayawa-yawa. Gani, hindi ka magpayawa-yawa. Baka pagkuha nyo kwarta nyo, boss, baka din yung bugas. Yung pa siguro ang bugas, gid. Oo, siguro hanayin. Sudaan niya, kung may bugas kayo, okay na. Gani, man, importante na bugas mo. Sudaan niya ba, kartihan na ya. Oo, mayo ginang idea kay Kap. Ano, Kap, saludo dito sa idea. Bili ko kay Kapitan Mijares, no? Of all places, simbahan na dunduman niya, no? Gani, no? Bili ba? Mayo Kiting sa simbahan doon, mga budaya ka man maginahod. Gani. Muya ka man sa pare, da nga magagahod ka da. Muya ka magahod. Basi panawga ka da sang Santos, da kagkuan. Palapakan ka ta. Tapos ka gid. Mo na buwas aga pa ha. Aga pa ka mapamuyo na. Banago, Mansilingan, no? Kag ang Mandaragan mapadayon buwas. Gani, actually may ari ko delista pa sa ako na lang ni Simo. No, ang barangay Panukoy pa pa schedule? Why di? Away subong, away buwas. 4 lang buwas ka, 5 buwas ka barangay. 5 buwas ka barangay. 5 buwas ka barangay. Tabalok kati. Depende ni kuno nga barangay ang pinakamabuot mo. Kung sabagay, nang iba na guro dyan nga barangay, guro na ginabansin, guro pabalos ang DSWD, guro, no? Kagina, sila na pabalok sa rek. Ate, pero hindi, sa mga sunod lang nga mga barangay, bala gina-advance na guro pabalong kapitan? Sa hapon pa lang, Oo. kay mabalaan mo man to na sa rek, kondikto bla sa DSSD. Kaya mayon na nga mapabalo dahil sa DSD, temprano pa mga kapitan, para temprano pa daan, may inform sa mga kapitanes, sa mga tao nila, bala?
Oo, usually hapon, actually kapabalo sila. Oo, Tapos hapon. pagkagabi, nagalibot na ang barangay. Oo. Itaw na to na nila, actually kapabalo. Ti dapat ganyan kung halimbawa bi schedule boss tatlo ka barangay. Boss pa lang nga daan niya nga sa tatlo ka barangay, dason nga barangay pabalo nga daan nila para nga ti plano makalibot nga daan bla. Gani man, no? Sang sa hapon ka mapabalo nga ti hapon na si Rome na yung makabalo tao da. Oo, mo na usually. Ang adugid nila mo on man. Pero dito pa lang kung mga barangay health worker to actually kaya nag-process mula sa may DSSD office. Oo. Usually ba, alam ko na nila dayon kunara na ang payroll. Okay. Maabot na nila, may inform na nilang barangay. Actually, kaya pala hindi magsinalasa lang barangay. No list lang ko nga doon to pero guro na ako ang guro sang record na sa barangay guro ginapabalo mo din lang ako kamo sa ngadlaw mo na. Oo, nang once, actually, aral na ng kwarta. Ang ginulat na nila, sir, maplastar bala ang informations nga kulang. Oo. Kaya gina-encode to na nila mo, mga kilala, totoo na may encoder sa DSSD. Oo. Amo to na, actually, kung na-encode na nila, then ayos na actually. Okay. Okay, so damo-damo ni Bosso, ang, may banago. Kaya Mansilingan, ari ding pagpayag ni Kapitan Boy Pico, kabalokang sa Mansilingan, ang bilog na corner, alin sa may merkado nila, sa barangay hall, sa gym, sila daan nila action erect, ang apat na corner, kay mga 2,000 buwas sa cater nila. 7,500 plus ilang nga total gid nga quota, pero buwas mga 2,000 first batch. Pamati sa mga purok da nga tagan buwas, aris Kapitan Boy Pico. Right, Rex. Si Kapitan Boy Pico sa Mansilingan. Kami payout, boss. Boss, kami schedule kami payout no, Friday, Saturday, and Monday. So, baling para buwas ya, 11, ini ka mga puroks, no? Puroks Matahom, Green Acres, Lolita Heights, Katilingban, Leonville, Paraiso, Granville 3, Himaya, Cairo A, Kabugwason, JJ Gonzaga, St. Benil, kag Purok Magilog yun. So, ang tabo ni Kap, amo na ning purok, lagi na encourage, o git nga magkadto sa payout center. Hote bali boss, amoy ni sila nga mga puroks, no? Ang iban nga mga puroks nga wifi malawagan, hindi diyan ay magkagto, no? Kay ang inhimo namon, apat ka corners ang within sa area sang Barangay Hall Plaza sa market isira ni naton, no? I-close pa. I-close, so nga ini basis advice ang kaysang agalang meeting kami upod namon ang sa amon dito po pulis si Lieutenant Abalayan, so amo ling suggest siya, no, nga i-close ang apat ka corners nga para ang makasulod lang ang inilang niya ang nadala sa payout para buwas, no? Okay. So bali ang kutob sang wala pa madala buwas, hindi magkagto kay may curfew nga daan, basi madapan pa sila, no? Kag out of 11 sini ang puro Kabugwason, ang puro Magilugyon, ang puro Katilingban, including na ni ang Green Acres kag Lolita Heights, bali gina-encourage na namon nga after lunch sila makadto. So, meaning the rest sa morning, atong ilaw sa magulang, hapunan sila. Oo. Bali ang Purok Matahom, Leonville, Paraiso, Granville 3, Himaya, kag Purok Kahirop, Saga sila. Yung St. Benil. Ang gina-encourage saya kagin pabalo na sila ng Purok Kabugwason, JJ Gonzaga, Purok Magilugyon, Purok Katilingban, including Green Acres and Lolita Heights after lunch para ang mga more or less kung siya mo mga between less than 2,000 ini, no? Para matunga pagit. Okay, kaya ang amon plano tani sini nga kung ang pag-release ni isang payout ani kon per purok, kaya ang ibang nga purok pali dira namon ani sa plaza ibutang, no? Okay. Pro galing kay alphabetical di siya, kag impulanay ng mga purok. So bali ang sining matipon nila tanan nga purok sa tubang sang barangay hall, no, sa gym. Kay diri kami sa gym payout. So ginihimo ta para mapihak pagid siya. Ginayo tang iban ngini nga mga purok nga sa hapon na makadto. After lunch. Yo, okay na sila. Pabalo nila ang mga beneficiary nga sa after lunch makadto, no. Kay gabay pa after lunch sila makadto. Sunod sila. Pero amo na no sa
mga puroks nga wala manawagan para buwas, hindi gini magkagto. Pero mo, wala kang sila, kapit maabot yung ilang schedule. So, pagka Sabado, may payout naman, i-announce naman amon sa it's either buwas sa hapon o sa gabi. Okay. Kung ano mga puroks, kay gahulat kami sang kwan mo, sang control sang DSSD, kay subong sige pangantuloy mo payroll pagyapon. Okay, anong ilatadon para masapos, hindi na magbalik-balik pa, hindi na magbudlayan pa sila? Di bali, ini nga gabi, no, ginapanghatag sa ilang nga mga copy. Kaya kundi ang sa SAC na, ang social amelioration card, may copy sa beneficiary, kag may copy sa interagency task force. So ang sa beneficiary copy, ginahatag ng subong sa ila, no? Okay. Nga mo na ila dalhon buwas, plus may ginaatas na kami gamay nga papel, nga mo lang basis na mo nga magpasulod sa ila. Kung wala kasi na buwas, hindi ka kasulod sa apat ka corner din sira namon. May pulis na ka-assign. May tanloads kag mga volunteers namon, no? Mga personal na mga laki, kag may mga volunteers. Kaya ang pulis diri kami na maabutang pulis sa gym. Kay ari di ang kinahanglan dito, may kwartara di. Ang form na sa nga may instruction na sa kuno mo nila. Kagano sila nga pasunod wala. Bali daw control ko lang namon kay basi may araya masulod yan may o si may form ko. Okay. Pero kung wala sila hindi mo siya pang sulod. Okay. So kinahanglan tak may ara di ba kasi ang mga ID kinahanglan bali madalag na sa ID nila, no, kay ang iban to nga forms wala sa attachment, wala sila submit. So bali dalhon nila buwas ang ila valid ID kay ipa-xerox na buwas kag ila permahan sang 3 specimen signatures nila, no? Okay. So sila nga xerox copy sa ID nga 2 copies. So copy sila. So mas ano ba tayo kung estimated mas start kay para at least na matamat na. So tibuas ang amon call time diya sa barangay mga 7. Kay plastar namon ang checkpoints nga masira na siya. Kung sino na maabot pasudlo na namon, no? Pero Okay, balik ka sa action dyan diya. Sa ginang-interview niya si Kapitan Pico sa barangay Masilingan, ang sistema nga matabo buwasaga sa tagtaganay nila sang SAP beneficiaries dira sa barangay Masilingan. Action dyan, please come back. yes, balik natin si Kapitan Boy Pico. Ang amon call time diya sa barangay mga 7. Kay plastar namon ang checkpoints nga masira na siya. Kung sino na maabot pasudlo na namon, no? Pero kahit way kita kabalo kung anong oras maabot ang mga cashier. Bali sa sunod sang gym na plastar na tong pulo kalamisa kay 10 cashiers ay padala di buwas plus ang mga pulungkuan na naka-social distancing. Okay, so naplastar na. Naplastar na sa So gym. muli buwas ang sundon is ma-face mask, ma-social distancing. Ma-face mask di buwas, bali ang volunteers na kag mga BSW, ara na sila na kwanman para ma-ensure ang social distancing. Kalinyahan. Action na Eric Nabatian si Barangay Mansilingan Kapitan Boy Pico may angon training iya nga panugyan sa publiko, especially sa mga purok kabuas may schedule pa panagtaganay kay the first wave ini may next 2 waves pa action Eric, no? Okay. So hopefully magsunod tanan kay para hindi mahalitan ang barangay kag ang kapolisan. Amo na importante da. Okay, damo-damo buwas magtinaguso sa barangay Mansilingan Gym habang ni Kapitan ang akon areglahon hindi ang nagapila. Ang areglahon niya ang reklamo buwas. Banggit. Amo na da. Damo ginabuwas may mareklamo sa reketi kabalo bala iba nagingagaw. Bali Kapitan di ba ni boss may bitaran sa iba niya miskin hindi pa schedule makatug hindi kay mga usisa gito mi ara sila. Di ang bali Kapitan, kung magwa ka mo, wala ka mo schedule, kag once madakpan ka mo sang pulis, inyo na kalamay. Inyo na sa labto nag-strike, no? Okay. Ano yung ang pinagkauli nato ng nakatanaton sa pinakamarabara? Wala ba kung sa mga tagpalamati nato sa mga avid listener? Kaya bigyan na check man nato kung ano mga barangay. Kaya kiti pagkaga na natin gina-announce, usually kung natin makatuan, ano nga barangay ang nag-conduct based ang payout, no? Kung nabi panagtag sang ayuda, action na So, bulabantay lang sa radyo, kaya kung aga, pwede naman action kamatang may information contain sila, may nagpapamangkot ng mga barangay action para kabalo man sila at least, no? May wala nila kung nadala sila or wala. Amo na importante da, preparar gid ang i-kondisyon gid ang lawas. No, condition gid sa pilahay, kag labaon ang pasensya, kay ti kung makabaton kalipay no na. No, ang mga kagsuro mo na pinaka uli naton ring paglambiyaw sa palibot sa syudad sa Bacau
Bacolod karon gid lamang nga kami bantayan pinakamasong balita nga tipon sang patrol sa gihapon sa man nga pagpangalaga. Tandaan mga kaaksyon nga isa sa mga rason sang pagtugas sang balatian sa aton lawas among mahuyang o kunang pagrubo sang aton immune function. Ang mahigko nga kolon kagang hindi lugar nga pagpagwa sang iko sa aton lawas sa may dako nga papel sa pagguba sang aton immune function. Ang dapat timon simple lamang mga kaaksyon pabastugon kit pasanyugon ang inyong immune function paagi sa adlaw-adlaw nga magamit sang Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Yan at mga kinamakasyon, magbakala sa Super Fiber ni mismo mahimo mabakala sila naman nga klinika sa Life Extension Clinic na amtang sa JA7 Building. Tungkol gilamang sa GHL, dato nga itong sandalan galo kag Burgos Lacson, sulad sang Bacolod. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Akson John Diaz, una sa bato na sa Akson sa Bacolod. Akson Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayo, salamat kinaksyon na John Diaz sa There You Have It Live Report sa Patrol 3 na bala Patrol. Interview sa Kapitan sa Barangay Banago kag Barangay Masilingan in preparation ni Buwas sa matabo nga tagtaganay man sang sapa nga pundo para sa aton nga mga beneficiaries. So puli nga mangin serving pagtulunan kag pagsulundan ang ito itumanon gid sa ato nga mga pumuluyo buwas ang kutob sa gin panugyas ang inyo kapitan sang Banago kag Barangay Mansilingan. Ang observation report ni Aksyon John Diaz sa Patrol 3 na bala Patrol ginadulong sa inyo sa kaluan sang DTX 500 capsule. Sa imo sini nga pag-exercise hindi ba kalipat nga mag-detoxify o galia ang pagkatumar sa DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule ang nagatino sa imo sini nga dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imo sini nga tay. Inibol nagabulig panubos ang imo sini nga blood sugar, bangos sa organic compounds nga vicin, carotene kag polypeptide. Gani sa may mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangos sa diabetes, tumar ka adlaw-adlaw. DTX 500 capsule. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Tamya talandra, mayo landra nga pagpamati, kamaran nga pagpaurok-urok sa kay Mr. Mrs. Angel Villamor Pimentel gapaurok-urok kinsa pamati sa Action Night Patrol. Si Angel Pimentel si Angel Pimentel kasi Toto Joben Pimentel gapa urok-urok gid. Magabidira kay Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sa Purok Santol, Barangay Mandalagan, gapa urok-urok man. Classmate gali ni Toto Raymond Alarcon Sagal Jr. si Kwan, si Toto Jobin Pimentel. Ay gali ka. Magabidira kag mayroon nga pagpaurok-urok pamati sa kay Mr. and Mrs. Jonathan Vea and family nagapaurok-urok gid. Si Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales ang Qatar nagatamyaw lang sa pamilya ida Cuales ka Miraflores sa may sitio Kubay, Barangay Inapoy, Kabangkalan City. Mayo lang kuno dira nga pagpaurok-urok. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family, may gabi. Sa kay Mr. and Mrs. Leo Shokon Perez and the family, araman ga pa urok-urok gid sa Action Night Patrol program. Hindi man kompleto ang gabiya kung hindi makakwan, kung hindi makapa-urok-urok pamati sa Action Night
Patrol Program. Ay, puwerti. Parami na sila. Si Kwanda, gagawamati mo sa aton, si Toto Ricky Tahom. Monitor man sa aton sila nga pangalagad sa Action Night Patrol Program. Di man kompleto ang gabi nila kung hindi maka pa-urok-urok pamati. Ang aton sila nga mga ka-aksyon. Maninoy maing kay maninay, tsari sa labasyon dira, maing kabigid. Ginatamyaw taran dira, mayroon dira nga pagpaurok-urok sa pamilya Tahom sa Barangay Alangilan. Barangay Alangilan, si Papa Tutong, si Mama Ami, si Manong Bongbong, Lovely, kag si Otol Bibi, kag si RR, kag Lexin. Tamyaw yaman tiyo ya, si Papang Nixon Tahom. Alin na kay Ricky Tahom ang panamyaw. Ayos! Good evening, greet ko lang da ang tropa sa BCC Checkpoint, BPAT San Pedro, Kabalikat, Sibicom, and Binalbagan PNP, amuman sa Serena Inclaro Checkpoint, BPAT kag PNP Binalbagan, Agisan, BPAT, be safe to all. Salamat gid, halin kay Toto Lito Espinosa. Gapa urok-urok kita. Good PM, nami kay daw naggamay-gamay ka. Good for you. Sino ni? Daw nalipat ko sang sining kwan. Pamilya Mendoza sa Purok San Roque, Tangob, gapaurok-urok gid dalin kay Dapoy ang panamyaw. Sa kay Manong Mario, kay Manang Linda Berdifrado. And family sa Florenceville, gapaurok-urok gid. Sinday Marjorie Voluntati and family, araman gapaurok-urok. Pamilya Solatra sang Masville, Barangay Kubay, John Solatra, salamat gid. Halin kay Luca Ritkit ang panamyaw. Porok-urok sila. Si Pari John Solinap, kakay Kumarita Ronalyn Solinap, sa mga RG Sol Boys, RG Sol Roping Boys, dira sa La Carlota, bao nagapaurok-urok sila. Pamati sa Action Night Patrol Program. Hindi man kompleto ang gabi nila kung hindi sila ka paurok-urok pamati. Si Eva kag Joel Sangko ang kids. Mailan na nga pag paurok-urok. Si Eva kag Joel Sangko ang kids, saragid. Si Inday Bambi Istores. Bambi Ismores. Si Saldi Solidad, ara sa sagay, kapamati sa aton. Si Adrian Toga, may gabigid. Pagmayo lang nga pag paurok-urok. Rixmas Bacolod, sa kay Lilibet Ninyan family. Sa kay Gerald Babaw. Sa kay DJ Rams sa Gahito. Ara man siya ka paurok-urok ito. Ay ibang hindi ta malambutan, ti sore gida. Totoroy tayo hupunda, may gabi ha. Kay Zamora, kay Araceli Kasyanan and family,
Ara mga paurok-urok. Rowel Natividad, may gabigid. PIO sang nokpo ka monitor sa aton si Major Garcia, no? Ang PIO sang aton si Kwan. No po. Si Idol Kagawad Peter Maymay Noble and family. Kay Miss and Mrs. Lowy Di Paula and family sa mga Dunganon Boys, may gabigid. Sa kay Renel Mercolino. Renel Mercolino. Bisa Mrs. Armando Cabiles and family sa Canada. Geoffrey Gaudan and family. Ay, kapaurok-urokin sila. Madam Grace Fus. Madam, may kabidra si mo ka God bless ay Madam Grace Fus. Magabalik ang news ring nga palatuntunan pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus.
Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na naglikas. Yo, Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Aksyon! Light Patrol! Balik diri sa ato sa nga pagpalagat sa Action Night Patrol program. Ang gabi dira sa amon sinima pisan. Pirmi ga pulaw. Aga pa sa barangay hall. Igo mang puli, las 12 ang kagahod, tiya magmurabanwa. Magabi dira sa kay barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Ang amon mapisan na kapitan sa barangay Panukoy.
Uway Parias. Kap, may gabida. Uway pa nga itong schedule sa SAP, no? Sa barangay, paano ko, sigurado ko ang systematic na dangkwan. Ang kutob sang magkuha sang kayuhan. Dala facial mask. Dala kaging maskara. Parang hindi ka tapikan COVID. Face mask, dala ka. Ballpen. Mga importante nga mga ID, daloon nyo gina. Isa na sa mga requirements nga kaso por kaso, bala, may kuton kas bulsa mo. Ha? May schedule, buwas ko ni. Ito ka barangay, damo-damo nga barangay, buwas ang schedule. Siya dara man silingan kag banago, no? Basi next week kurang kuana. Ang yasang barangay, pahanok ko. Si Mark Jill Jason Miravel. May gabi dira, kag may na dira nga pagpaurok-urok. Pamati sa Action Night Patrol, no? Sige, balikan ta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Report. Dari si Aksyon John Diaz. Sa balik report, John, please come back. Actually, may gabi sa liwat, no? Isa ka unit yung Saris Bus ang nasunog, sinigil lamang nga gabi. Uy. Diri sa Bacolod South Saris Terminal. Ano po natin sa Piakalinya, si Ma'am Jade Ceballos, ang Meter Relation Officer ng Saris, Consang Balacat Transit Incorporated. Ma'am Jade, ngayong gabi, upo sa Section Eric, ma'am. Hello, good evening, no? Action Eric, Action Jan, sa tanan nga tagpalamati isang sininga programa. Ma'am, ano ito mga natabo, ma'am, sa isa kayo sa bus nga nasunog karon nga kadidra sa may Bacolod South Saris Terminal, ma'am? Actually, bala, sininga gabi, ginapaandar nila ang mga units kasi malawin na mga panahon na wala naka-andarayan, nang dira sa road sang Ambok Terminal, no? So happen, sa tanan ng mga bus, hindi siya yung unit na tuga, kuro, so sobra man pala nga kainit, may nag-short circuit ni siya. Okay. So muna siya ang natabo, no. So na tapna naman. Huwag naman sang damo pa nga naharitan na unit. Isa lang ni siya ang na involved. Totally. Ma'am, how about ang driver, ma'am? Kamusta, ma'am? Ano nakapanaog sa dayon? Ang driver, yan nakapanaog pag grab na so sila ara man gani ang upod ang amon nga branch manager bala dira si Nestor Banibani. Man siya sa panahon ginapaandar na ang mga units, no. Okay. Kinapang-check man bala ang nakalawid ko nang wala pa ni kaandar kay tungod nga may ara kitang subong nung lockdown. So amo na ang kinatisnan kay para if ever nga kung magbiyahe na bala makita mapang-check ng mga unit kung ni siya roadwork, ni siya tungod malawig na nga panahon nga wala nakaandar. So, isa mo sini siya nakamuod sang grabe, man tala ka subong sang init. So, mo pag-isa ng rason pag gina siya, no? So far, okay na wala na sang problema na tapna ng sunog, so wala na sang dapat nga i-worry pa. Parte sa kalimang pinyo quality assurance, quality control, no? Yes, nga muna siya kinanan i-check on ginasaya ang unit antes pagwaon para nga ma-ensure takit bala ang safety sa aton ng mga pasahero, no? So from time to time kinapaandar ini, no, para mabalaan ta kung anong diferensya sa bus sa malawig na binawain ng kabiyahe. Ma'am, hindi na siya mag-part sa mga nagabiyahe para nagatag-survey sa mga frontliners? Hindi na siya. Kay Kapangkalan bantayan nga ruta. Ala ito yung kinasiparar na yung mga units na ginapabiyahe sa mga sa mga frontliners, sa essential workers. Kasi sige man so wala pala, no. So ginaantis na magwa sa sa terminal, gina-check man para nga wala pala sa sablag sa pagbiyahe. Sige. Ma'am, thank you, Ged. Mga oras ganito, ma'am, natabo ni ma'am? Mga alas, sinilang puro mga pasado man, alas 10. Pag ulang Ged. Okay. So far sa, natapna, mandason. Okay, oo. Ma'am, thank you, Ged. May gabi sa liwat. May gabi sa liwat.
Actually, naman natin si Ma'am Jade na mga peso ang detalye siniglutan nga sunog sining nga gabi dra sa area sa nga bakod sa Celestin Meracate hindi to kaso kapenitit sa area sa nga kay pwede ng security sa palibot action area. So kamera kadikan sa patrol action John D at sa action sa Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat dyan. May kabidra kay Eric Villanueva. Ginatami kami lang si Rodora Villanueva sa Region Pearl, DC2. Glenard Antiporta. Alvin Ichanova. Ang sunod na sa may southbound. Why na problema kay sa restong sa kayunit short circuit. Sa kay Norman kag Morina Alvarado. Dira sa area sang barangay Pahanukoy ga monitor gi sila sa ato sini nga pagpangalan. Again si kay barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble and the rest sa barangay Kagawad sa barangay Pahanukoy may kabigi sa mga mapisa na mga BHW kag mga barangay Tanod nagapabati pa sa ato sini nga pagpangalaga. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pag isining manon, nagsunod patrol program kita, magatakop temporaryo. Balik ako yung Sabado kay Buwas Friday night. Magatake over sa itong program, amo si Action Marlon Hinovaya. Upod ki Action John Diaz, nanig ka lang matong kapinuto sa Patrol 3 na para Patrol, News Center Action Nadil Salazar. Sa ito silingan News Center, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM by Kin, Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Syudad sa Bago si Broadcast Engineer Bernie Pinacanas ang Batang Suay, Back to Back Security Guard Rene Cordoba. Sa kay Puerti Andida, mayang gabilanda, kapaurok-urok pasaw. Sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director, Action Rex Cantong, ang inyong lagat ang kurman, Action at Patrol Program, Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, di kasiling adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat at pagtulog, magpangamuyo, sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog na kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.